Akala niyo ba si Jay Costura? Isa siya sa mga sikat na YouTube vlogger at psychic na nakilala natin. Halina at pakinggan natin kung ano ang kanyang prediction sa taong 2023. Pakinggan po natin. And sa ngayon 2023, ano ba ang bago at ano ba ang aantayin nating mga pangyayari? Well, ngayon, sa 2023, no, kailangan natin mag-ingat lagi. Always naman, everyday in our lives, kailangan talaga natin mag-ingat, kailangan natin magdasal. Bakit kailangan natin mag-ingat? Kasi madami akong kaguluhan na nakikita. Isa dito ay ang pagkakagulo. Karating nating bansa, may nakikita nga akong kaguluhan. I see uniforms, active uniforms na I'm in the middle of the war against two countries. Hindi lang two countries eh. So basta meron akong nakikitang malinaw na kaguluhan within power. And then sa bansang Amerika naman, sa US ay medyo hihina ang ekonomiya nila at magiging magulo din when it comes to politics, no? Meron pa akong nakikita magkakaroon ng isang malakas na lindol. Hindi naman siya tatama sa Pilipinas, pero Asian country siya. May nakikita akong pagragasa na naman ng tubig wherein I see a tsunami. Tsunami, yan, nakikita ko yan. Mag-ingat din tayo sa kakaibang sakit na naman nadadapo. Actually, last year, or kasabay ko tong binigyan ng babala noong pagpasok ng COVID, no? So, after a year with that, so mga kalagitnaan, nagkaroon ako ng interview sa Over a Glass of Two. Yun po ay based sa California. Nagbigay ako ng babala doon regarding sa pagpasok ng panibagong sakit wherein yung utak ang katamaan, no? parang siyang rabies pero mas higher form. Basta pa nandito ang pagiging aggressive ng isang taong carrier yan. And paano ko ba nakikita ang mga premonitions ko? Sa mamamagitan po ng mga panaginip ko. And pag may time ako mag-isa, I make sure I put myself into relaxed mode. So I meditate. Ayan. So unti-unting pumapasok ang iba't ibang kulay or aura sa paligid ko. Meron akong usual na ginagawa, yun ay magdasal muna. Ayan. So sa larangan naman ng showbiz, magiging masaya ang showbiz lines natin, no? Pero may nakikita ako isang trahedya or isang kaganapan sa isang sikat na komedyante na magkakaroon ng health problem, no? Lalo na sa heart niya at saka sa mga mata niya. So, magiging usap-usapan ito. And sa politics naman natin dito sa Pilipinas or sa ekonomiya natin dito sa Pilipinas, magiging magandang takbo, parang ganun lang siya, and then magiging middle. Yan. So, kailangan din natin mag-save ng financial aspect natin, or kailangan natin mag-save araw-araw kahit konti kasi magkakaroon ng problema sa food. Yan, especially sa bigas. Ang nakikita ko, magkakaroon ng problema tayo dyan. And may nakikita na naman akong new artist na uusbong na pag-uusapan din sa larangan ng showbiz. Ang pangalan or ang ano niya is starts with letter R, yung pangalan niya. And sa nakikita ko pa ay madaming disgrasya ang mangyayari ngayong taon. Ayan, so mag-ingat-ingat po tayo lalo na sa pagmamaneho, at isang trahedya ang mangyayari sa karagatan. Ayan, mag-ingat po tayo sa mga biyahe natin. At isa pa, lagi kong pinagdadasal na sana hindi mangyari ang tinatawag na yung maipapanganak na bata na pag-uusapan talaga ng lahat.
Kasi laging paulit-ulit sa panaginip ko yun. At meron akong nakikita na isang aparisyon na mangyayari sa parte ng Mindanao. So, malaking pagliliwanag ang mangyayari doon. Magbabago ang kulay ng langit, pero sa area siya ng Mindanao. Ayan. Sa larangan din ng showbiz, may nakikita ako na isang sikat na anak ng politicians na masasangkot sa tinatawag nating drug involvement. So, mag-ingat-ingat po tayo lahat. Ito po ay isang gabay lamang. Lagi nating katandaan na mas powerful ang prayer. Lagi natin. At yan na nga po ang prediction ni Jay Costura sa taong 2023. Sana po nagustuhan nyo, at sa mga naniniwala at hindi naniniwala, nasa inyo na po yan, pero nagbibigay lang po siya ng babala para sa atin at maging aware tayo kung ano ang nangyayari sa ating mundo. Like and share and follow for more. Thank you!